click. Oh my gosh, forgot. So, antayin lang po natin siya. Try natin tong ad. Ito yung bago nila guys na promo. So, hindi pala tayo dapat dyan. Hindi na tayo. Ito yun guys. So, ito yun. 50 GB data. For 30 days siya guys. Bali $10 for 30 days. Hindi siya 1 month. Hindi siya per month na. Kunyari March. 300 local call minutes. 300 minutes local calls. And 30 local SMS. Yan siya guys. So, kung gusto nyo mag-sign up, dito lang. Ayan. Click nyo lang to. So, ayan siya guys. Makikita nyo na siya. So, dito makikita nyo yung account. Then, title. So, Miss. For example. Miss. Like that. So, after na i-fill out lahat yan guys, kinat ko na lang video natin para hindi masyadong mahaba yung explanation. Kailangan lang i-fill out. Documents nyo, yung ID. Next nyo na is makikita nyo na yung service details. So, i-click nyo lang to after nyo basahin or ito, i-click nyo yan. Then, mobile service nila is pipili ka kung new number ba or ipaport yung postpaid number mo kung meron ka ng postpaid number na ginagamit. So, sa mga since ako is new number ang kinuha ko guys. So, pag click mo yan is pipili ka dito ng number kung anong gusto mong number, magiging number mo. So, pipili ka dyan kahit ano na lang and then next mo na siya and then may summary na ng personal details. May double check mo na lang siya kung tama ba. Then, ayan, contract period 0. Ayan, basahin nyo lang siyang maigi yung terms and conditions din nila. Then, after nyo mabasa, kung agree kayo, click nyo lang then, next nyo na agad. Then, sa payment option naman guys, dito. Love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all. Nila is, wala tayo guys. Na-stop ko. So, sa payment option nila, pwedeng, ito lang yung nakalagay dito, credit card. So, click natin yan. So, fill out natin na, ilagay natin yung card natin. So, dito guys, pwede mong ilagay yung Sing Dash mo. Yung virtual Visa card mo sa Singtel Dash. Kung meron ka yan, pwede po yan. So, ilagay mo dyan yung name sa card mo, expiration. Yan, yung basic lang. Then, i-place mo na yung order mo. So, after this, ayan, so after that guys, mag-email sila sa'yo. Check mo yung Google na, yung Gmail. Click mo yung Gmail account mo. Yung email address na binigay mo, for sure naman makikita mo dyan. So, ipapakita ko lang sa isa. Ayun sa akin. So, yun sa akin ito guys. Wait lang po tayo. Naglo-loading pa siya.
So, ito yun. Ayan, ito yung email type na marireceive mo guys. TPG Mobile Order Confirm. So, bibigyan nila yung order ID mo. This one. Your order ID, this one. And, nakikita mo yan if confirm na ba. Thank you for choosing CPG. We are pleased to let you know that your order has been confirmed. So, tapos i-pick upin mo na lang siya. Ayan. Kung saan ka malapit na pick up location nila, doon mo siya kukunin yung SIM card mo. Ang dadalhin mo lang, pakita mo lang tong email mo. Ito, i-print mo siya or sa phone mo na lang i-save. Yan, ipakita mo doon sa agent nila. Kung saan store ka. June 20 na confirm yung order ko sa SIM card. Then, naka-receive ako ng kasi inano ko mga ano ba yun? Mga Friday ata yun. So, Sunday na ako lumabas sa off ko. So, 22, Sunday. Then, doon ko pa lang siya pinick up after ng gala ko, off ko. Then, inactivate ko siya agad. Guys, ito pala yung tip ko sa inyo, guys. Kung pagkuha niyo yung SIM card, ilagay niyo agad sa phone niyo. Ayan, niyo agad i-activate para kung hindi niyo ma-activate is, pwede pa kayong bumalik doon. So, sa akin is, in-activate ko siya. Hindi pa ako umalis muna. And then, kung okay di, madali lang naman siya. Masusundan mo lang yung mga instructions na nakalagay doon sa flyers na binigay nila sa'yo. So, yan. So, inactivate. So, yung $10 na binawas sa'yo, guys, doon mo na lang, doon siya mag-start sa kung kailan mo siya kukunin or kailan mo siya inactivate yung SIM card mo. Hindi mismo doon sa pag-order mo. Kaya yung kumaga from June, July, August, September, October, November, December, January, Feb, March, ilang buwan ka nang gamit ito? 2, 4, 6, 8. Basta June to this time, ito na yung gamit ko guys na data plan ko. And sabi niya, laki tipid ko now every month. Dati $30 load ko per month. Now 10 na lang. 20 na ang matitipid ko. Ipunin pambayad ng SSS or Pag-ibig. Sa malapit sa East area, no need pumunta sa Lucky Plaza. May mas malapit na. So, yun yung post ni one of the post sa sikat na group dito sa Singapore, guys. Shinare niya yung experience niya. So, sa akin kasi, ang shinare ko sa inyo is online kung paano ko siya na-avail online. Paano ako nag-sign up, ganun. So, siya ay, ang shinare niya is kung paano maka-avail. Pupunta ka diretso doon sa kanilang store. So, yun guys. So, bito daw. And, magbabasa din tayo ng negative comments dito. May comments na may nag-comment na yan, gamit ko ngayon, sulit, nakakatipid. And then, sabi din dito ni Erlinda, direct ko pabili sa shop sis, di na ba need booking? And then, nag-reply siya na, hindi na sis, punta ka na lang doon sa address na post ko. With your work permit, makuha na agad at magagamit. Yun, nagamit na daw agad guys. And then, may nag-share din ng downside. Then, sabi niya, downside ng TPJ, sabi niya is, nawawala yung signal niya pag nasa MRT train ka, lalo na yung nasa tunnel dumadaan yung train. Yes. Comment ko dito guys is, totoo. So, kung lagi kang dumadaan sa tunnel, nagbibiyahe ka, nasa iyo yan.
kung anong prefer mo. Pero since this is for FDW, yung channel ko, kadalasan naman sa atin is nasa bahay lang. So I would really highly recommend this. Okay. Then another negative comments, true, mahina ang data niya, minsan wala pa, sabi ni Ellen. And sabi naman ni Liana, anyone po kaya may alam paano sila i-message to buy top up po ng TPG? And hindi ako nakapasok last Sunday, expired na load ko bukas. So regarding this tanong niya guys, so yun yung advantage kapag online ka nag-register, nakaset yung gamit mo yung Sintel Dash mo, nakaset na yung payment. So sila nang bahalang mag-deduct sa'yo anytime. Less hassle na siya, hassle-free na siya sa atin. So may nag-reply sa post niya guys na try daw ang carousel. Yes. And may nag-reply din ng sabi ni Chen, kung may bank account ka, online payment lang po. Kung wala naman, try ka sa mga Q10, Lazada, or Carousel na may COD. Baka meron, kasi normally kapag walang online banking, talagang you need to go out ka ba yan. So yun po yung sinasabi ko na kung hindi ka madalas nakakalabas, I would really I highly recommend you guys to sign up sa online. Mas mabilis. Then, after kung off ka na, saka mo na pick upin yung, yung card mo. Yung SIM card mo. So, okay na. So, yun po.